Hoy, bayot. Ito na, dahil dito na tayo. Ay! Yan. The Dagat Festival 2024. Ito na yung lagoon. Yun yung private okay. island. No. This is the ang lagoon yan, yung may tubig sa doon sa kabila. Yan. Yung may puti. Katsada di ay. Katsada di siya di. Na island. Ano gagawin natin dito? Dito tayo sasakay ng barko going to Baslay. Ang ganda dito oh. Diba? Tapos pwede ka sumakay dyan sa mga bangka na maliliit. Talaga ba? Para mag-ikot doon sa lagoon, dito sa buong lagoon. Talaga. Ay, hindi ka dito doon daw tayo. Maganda. The MV Baslay Co Shipping Lines. Okay. Pati mga malilit na baka meron ang Co Shipping. Dito na tayo. Kaya may mga kasama kami mga taga RTC Coast Guard. RTC Masbate. Mga Coast Guard na makakasama namin sa aming taga-island hopping. Ayan na sila. Magpa-picture na sila kay Brenda. Dito na tayo sa barko. Bangka na sasakyan namin. So ito yung tinatawag lang lagoon, guys. Tingnan niyo naman, no. Pag sinabi pang lagoon, ibig sabihin parang man-made siya. Parang lake na man-made, parang ganun. Or ano ba? Or basta lake. Lake yata, ibang meaning ng lagoon. Ayan, oh. Alam mo, mga isda, oh. Ang ganda, guys. Parang kang lake na yun. Pero hindi siya inaabot ang tubig dito siguro. Kasi meron silang harang, eh. Tapos parang paikot din siya, guys. Parang ganda dun, no. Tapos dito sineselebrate yung bagat-dagat. Ang sa atin nakita ko nga, meron doon nakalagay nga bagat-dagat. Ayan. Tapos meron silang mga pa-contest siguro dyan sa yung mga buting-buting siguro, no. Ayan na siya. Ayan po si Chinito kasi nagbablog po siya. So dapat niyo po ang kanyang YouTube channel, Chinito. Anong vlog mo? Anong pangalan ng YouTube mo? Chinito. Oh, Chinito. Balang araw ay. Di ba naalala mo yung 24 ba yun? Oo. Saka marami dito, nung nakaraan, marami ditong... Di ba nga nasugat pa nga yung paa mo? Oo. Bakit? Ayaw ipakita yung tuhod niya, guys. No, may gas-gas eh. Di anong ginagawa dyan? Yung nila, yung sa masakay, yung contest? Hindi, mga isda yan. Ha? Oo, mga isda. Mga pispan pala yan? Ano to dito? Dito. May banda-banda dito nung kayo? Oo, nakaraan. Sila Rico Blanco muna dito. Saan banda? Dito sa taas. Dito sila sa taas? Di ay, ang ganda, no? Maraming, nakaraan nga, maraming discussion dito kasi wala niya. Oo. Ligo na tayo ito. Man-made lang ka. Man-made nga ito. Ito yung lagoon na sinasabi. Ayun, Baslay oh. Kaya nga, doon tayo mag-date. Para din yung Bohol na pinuntahan namin. Doon kami mag-date, guys. Doon kami Ayan na, mababash ka na naman. Para kakasing tanga, nainis ako sa'yo. Sabi ko sa'yo, di ba? Tara na tayo. Uy, si Bako. Ayaw ba? Sabo kayo nga. Buisit ka. Tara na, guys. Kasama ko pa pala si Ma'am si Gita kasi maring Hi! Sila po ang top. Official third wheel. Yeah, top 3 po kami, guys. Kami ang top 2 na paparazzi. Sila yung mga napasok na paparazzi. Si Gwen kasi hindi kasi PWD. Kami daw po yung mga taga-update sa inyo. Mauunang mag-update. Ganda, no? Pispan pala yan eh. Ay ka ng mga ispaan. Fish cage. Ang ganda, oh. Kasama natin sila sir mula sa RTC Masbate. Hello po. Sa piraso. Ayun siya. Hi po. Hi! Sira ulo ka. Bakit meron tayong first aid? At least. Ay, mapabibi ako kay ate. Okay lang, te? Pero mamaya na kasi. Kasi ng pintig ng itlog guti. Uy, sira ulo. Iba yung pulso. May egg bit ba? Para kasing pinutulan ng ugat ng ilalim. Thank you pa sa akin na tayo. Let's go. Yan na, nilalapit na. Arya! Posisyon!
lagon! Walang kakain hanggat walang nahuhuling isda. Asan na sila, sir? Kuya mo? Ano pa yun? Sunod ba sila? Na, tostado talaga tayo nito later. Diyan kami sasakay na bangka, guys. Grabe, di pa tayo nakakaalis. Pero grabe yung pawis. Hindi yan sinuot ko. Pareho sana tayong ganito, Paul. Yung bro. Akit na tayo. Let's go. Ayan na. Akit tayo. Ayan na sila. Kaya pa? Hala. Ay! Go, babe! Ha? Susunod. Solo tayo, uy. Tayo. Halika na, sir! Baslay. We're going to Baslay. Saan yung Balayan? Balayan Island. Baslay Island. So we have our life jacket. At meron tayong mga kasama taga Coast Guard for our travel. Thank you! So ito na, palis na po yung aming bangka going to Baslay Island. Baslay na, ma'am? Yes po, Baslay. From to Baslay Island. Tapos mula dito sa port ng... Ano po tawag sa port? Santiago po. Sa may lagoon ng Putay. Lagoon. Dito sa Lagoon Port. Mula dito sa Lagoon Port papuntang Baslay, mga ilang araw po. Ilang araw? Ilang araw sila. Mga 1 hour, less than 1 hour. Hindi, wait, 20 minutes lang. 20 minutes. Mga 20 minutes. Kaya yan, ikutin natin yung Baslay Island. Kaya sa lahat ng mga ka-oily natin out there, oily na tayo. Tingnan natin kung gaano kaganda po ang Baslay Island. Let's go! Siyempre, hindi mawawala ang mga photoshoot sa mga ganitong eksena at scenery. Diba? Click-click lang tayo. Click-click. Back. Sige, back, ana. Ay! Ay! Jump shot, nakatalikod. Another, water. Paklaka. Bakit tigas? Ana. Hala, tora. Sige. Ang legs pa, ang legs. Jump shot. Mga pasaway. Nakakatakot. Ayun. Ay! Ganda. Wow. Pre-nap chat. Hoy, Dito na. Mula dito sa malayo, makikita natin yung ganda ng isla. First time kailangan mo umalit sa bato. Diba? Maliit lang siya. Pero ang dami niyang pwedeng pag-stayan. Siguro pwede siya mag-overnight doon. Kasi meron naman daw siyang kuryente. At ang maganda doon, mga moms, meron daw signal. Diba? Yun ang importante ron, for sure.
We're here na. Magkano paninda mo, miss? Ano yan, ipin? Punta na tayo sa ating sa ating cottage. Ang ganda dito kasi meron silang function hall. Diba? Ito yung mga private gatherings nila. Uy, may nakita kami dito Kunwari ka ba, first time ko rin dito eh. Laki ng tinik. Buto ng isda. Napapalibutan siya ng mga ng dagat din. So, para siya, island nga kasi siya. Ayun. Ganda talaga ng Pilipinas, uy. Ito na yung kanilang pool area. Diba, dalawa yung swimming pool nila. Tapos ayun na yung dagat. Diba? Dito ka ba mag-propose sa akin? Ha? Choy, dito ba tayo magkayat mamaya? Ganda Mamaya tignan natin kung ano magiging eksena pa. Experience na natin to. Ang ganda. Ayun dagat. Ang malamig na. Malamig dagat dito eh. Ice eh. Mas malamig pa sa Pinas. Galak-galak ka lang ah. Tara na. Saka magantay pa na ako kasi Wait lang, 2 minutes. hindi masyadong maaraw. Walang dagat sa maganda sa akin. Jump ka? Jump, you want to jump? Walang ganito sa amin eh, magpunti na ilog. You're scared? O, diba, ikit ka rin. Nakikita ko eh. Bugs, boy! Boy! Jump! Lang! Chip. Padala mo ako, Chip. Ginawa akong videographer Babato siya pero sarap. Malalim. O, diba? Open your eyes ha. Kasi di ba init, maakaw. Pero sila yung pinakasyal doon eh. Your eyes might get red. O, sakit diba? Tayo talaga. Tayo din. Very good. Close. Don't open. Ana, muna work muna sa open. Okay. Wide. Open. Diba? Diba ang pangit ng kaharap mo? O, tara. Kaya din yung sakit sa dagat eh. Malapit sa mata yung paligid eh. Hindi nga nito ba? Let's go! Ba't may sunburn na ako? Ang gilid. Pero nung pagkatagin po ng tao dito. Papabalik
Thank you so much for watching! So ayan, natapos na yung aming maghapon na escapade dito sa Baslay. Alam mo talaga namin naganap. Naligo kami sa pool at sa dagat nila. So, till next time, bangka ulit. Going back to ano na kami, sa bahay nila Chinito. At pabiyahin naman kami sa susunod namin travel. See ya! Bye Baslay Island! Thank you so much! Aming mga nakasama. Thank you guys! Babu!